Praise to Jesus and then. Behold, this child is destined for the fall and rise of many in Israel, and to be a sign that will be contradicted. Brothers and sisters, in the Gospel today, sa ating pong Ebanghelyo, nakita natin yung propesya, yung hula ni Simeon kay Ina, our Blessed Mother. Pero bago po ang lahat, of course, binabati po natin ang ating minamahal na obispo, Archbishop Rolly, na ngayon po ay nagse-celebrate ng kanyang 27th Episcopal Ordination. So, congratulations po, Bishop. And at the same time, alam niyo po, yung contradiction sa buhay ni Ina, ni Mama Mary, ay kakabit na ng kanyang pagiging ina ng Diyos. At sabi nga, di po ba, ayan, nasa picture ni Mary Co-Redemptrix, kung gaano nagkatotoo itong hinula ni Simeon kay Ina. At hindi lang po yun, dahil tayong lahat, gabos po tayo, ay anak ni Ina. And if we, kung tayo pong lahat, ay ginagawa natin ang kalooban ni Ina, ni Mama Mary, eh, simple, sabi nga, napakasakit man, no? Pero no, tayo din ay i-contradict. No? Yung contradiction sa buhay natin ay normal as bilang anak ni Ina, bilang anak ng Diyos, ng Panginoong Jesus. Kaya nga, huwag na po kayong magtataka. At huwag niyo nang kakantayin pa, nakapagtataka, nakapagtataka. Kasi po, ang buhay ng isang tunay na Kristiyano ay puno ng contradiction. Bakit? Kasi, kita mo, ang Diyos na lang, si Lord, isipin ninyo, Diyos siya. Diyos, kagurangan. Pero, saan siya pinanganak? Sa sabsaban, di po ba? Di po ba contradiction yun? Ikaw na Diyos na nagmamay-ari ng buong mundo, isisilang ka sa sabsaban, no? Kung saan may mga hayop, doon pa siguro sila dumudumi. Di po ba? At kung nangyari sa buhay ni Lord yung contradiction, sa atin pa kaya? No? Sasabihin ng iba, eh bakit ganun? Nagsisimba naman ako, pero no? Bakit ganun ang buhay ko? Wala pa rin kaming trabaho. No? Bakit kinuha ni Lord yung aking nanay, yung aking tatay, yung aking kapatid, yung tugang ko? No? Nagsisilbi naman ako kay Lord. Nagdadasal naman ako, pero bakit wala akong pera? No? Bakit nanlilimos pa rin ako? No? Kita niyo, meron mga contradiction, no? Na kung isipin natin, para bang, o nga, no? Paano nagkaganoon? Diba? Kung mahal ako ng Diyos, diba? Sasabihin ng iba sa atin, kung mahal ako ng Diyos, bakit niya ako pinahihirapan? Diba? Kung mahal ako ng Diyos, bakit nagkaganito ang aking buhay? Kung mahal ako ng Diyos, bakit hindi ako mayaman? Kung mahal ako ng Diyos, bakit meron akong kaaway? Kung mahal ako ng Diyos, bakit may galit sa akin? Wala naman akong ginagawang masama. Kung mahal ako ng Diyos,
bakit ako nagkasakit? Diba? It seems na mayroong contradiction sa ating buhay. And yet, alam po ninyo, God is a God also. In some way, we can say, God is a God of contradiction. And why? Bakit? Kasi, God is telling us that in the midst of this contradiction, God has the answer. Si Lord ang mayroong kasagutan. At alam nyo, isip-isipin ninyo, kung lahat ng bagay dito sa mundo ay matiwasay, sabi nga sa Bicol, marahay, sa tingin nyo, iisipin nyo pa bang makapunta sa langit? Dahil yan. Tingnan nyo yung mga taong magandang buhay. Tingnan nyo yung mga taong puno ng kayamanan sa kanilang buhay. Sa tingin nyo ba, naiisip pa nila ang Diyos? Hindi. Kasi, okay na yung buhay nila. May kinakain sila araw-araw, minsan higit pa. Pero hindi sila makontento. At hindi nila binibigyan ng pansin ang Diyos, ang Panginoon. Samantalang tayo, lalong-lalo na yung mga tunay na mahirap. Kasi alam nyo, may dalawang uri ng mahirap. Yung mahirap na naghirap dahil na rin sa sariling kasalanan, kapakanan. At yung mahirap dahil ipinanganak na mahirap pero nagtitiwala sa Diyos. Yung mga naghirap dahil sa bisyo, dahil sa walang kwentang paggastos sa kanilang pera. Yun yung mga may hirap na walang kakontentuhan at walang kasiyahan sa buhay. Pero yung mga mahirap na talagang nagsisikap, hindi yung tatamat-tamat na, kundi yung mga mahirap na talagang nagtitiwala sa Diyos at gumagawa, nagsisikap sa buhay, ay yung mga mahihirap na talagang tinatabangan, tinutulungan ng Diyos sa kanilang buhay. No? At magkaroon man ng contradiction sa kanilang buhay, no? Yung buhay nila ay payapa at masaya. Kaya nga, mga tugang, alahan niyo po, Pasko pa tayo, nasa araw pa tayo ng Kapaskuhan. Isipin natin, na ang buhay natin dito sa mundo ay pansamantala lamang. At ilang araw na lang ang na tayo ngayon, 29, 30, 31, and then New Year na. Magbabagong taon na. Sana isipin natin yung mga biyaya at grasyang natanggap natin sa taong 2021. Maliit man po o malaki, pasalamatan natin si Kagurangan at kahit papaano hindi niya tayo pinabayaan. Tulad ng nangyari kay Ina. Although nakita ninyo, sabi nga, yung kanyang puso ay tinarakan ng espada. Pero sa bandang huli, ang Diyos pa rin ang nagwagi. Praise be Jesus and Mary. Ave Maria, if you like this video, subscribe and share. Ave Maria.